Masaya at buong pamilya. Ito ang pinapangarap ng 24 na taong gulang na si Jessa Manrique nang magdesisyong makasama habang buhay si Elmer Escalona Jr. Ngunit sa 3 taon nilang pagsasama, imbis na maging masaya, naging masalimuot umano ang kanilang pagsasama. Kaya naman hirap itaguyod mag-isa ni Jessa ang kanilang 2 anak dahil sa hindi matinong pagsusustento ng tatay ng mga bata. Kaya naman dahil sa suliraning ito, nagdesisyon na si Jessa na dumulog sa ating programa. Wala po kasi siyang diskarte po sa buhay. Wala po akong nakikita na para po sa mga anak namin. Maasa lang po siya sa tatay ko po. Hiwalay ho kami, nagsusustento ho ako sa kanya pero bihira lang po, gawa ng wala rin ho akong trabaho. Sinamahan ng aming team sina Jessa at Elmer sa tanggapan ng Barangay Anislag upang formal na magkaroon ng sustento para sa mga bata. Sa personal Madami yun. gamit na kailangan. Kaya nga, pwede mo naman sabihin sa akin kung anong gamit. Ngayon ka na lang magsusustento. Ang dami yung pang Kaya ano. nga, ngayon na nga ako magsusustento. Ilang taon kang hindi Magsusustento nagsustento, nga ako. yun pa request mo. Di kalaunan ay sumang-ayon na rin si Elmer sa hinihinging sustento ni Jessa para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Thank you po kasi nasolusyonan na po yung problema ko po. Salamat po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo, natulungan po ako.